wheel. Fuck it. Ano nga box? May isang sama lang. May isa lang, may isa lang, may isa. Friendly UAV overhead. Dalawa UAV. Lock lang dito. Does anyone need this? We're in safe zone. Watch for enemy. Enemy UAV overhead. Friendly UAV overhead. Mulaan dito eh. Does anyone need this? Pwede ata. Maybe. Napindot ko Maybe. nga airstrike. Oh. Sige, parang ila. Ada tao dili ko na. Ayaw mo? Ay, di. NT hospital. Helo located. Alakti ka, Recon. Makatambay na. Negative. Cancel Camping. loss. Move to the next area and secure the perimeter. Enemy UAV overhead. Nalam mo lang di ko, UAV insan. Hanan siya. Talang ijay. Baba. Sa ilang Jaricon. Enemy UAV overhead. Body armor here. Enemy UAV overhead. UAV na lang ang UAV. Siguro. Dapat airstrike mo insan. Saan ta? Airstrike para ta. Wala, dadawa dyan eh. Awang pagluganan da. Recon intel secured. Ano ko makakuha? Gas inbound. Silog J gas. Zone relocated. Ayan na. Ala dito. Ito makikita.
Target marked. Send it. This is Striker 3-1. Good copy. Strike in. Nadalan. Limpak. Dahil kapag luganan dahil. Marwam. Gas is moving. Uy, dataw. Baba. Enemies in the area. Natawag to. Bottom, bottom. We're in safe zone. Watch for enemy. Napatay mo. Well, napatay ko dyan, Mason. Uy, natay mo dyan kadwanan. Natay. Friendly UAV over. Shopping tayo man, nag-shopping. Sa Satchel Mountain eh. Dadan. Body armor here. I don't know, alam niya. Airstrike na kaya mo. Airstrike mo. Wala nga to. Ay, yeah? Airstrike mo. Pampay. Sa UAV gaminan. Ano nag-drop dito yun, son? Dulugan. Enemy UAV overhead. Sardang sa amat yung TV ko. Request recon flyover. UAV entering the AO. Rocky system deployed. Sardang. Medyo magmag na yun, son. Marking waypoint. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Simragot ka. Someone came through Ay, here. ta. Kaya. Moving. May sana. Well, Enemy UAV overhead. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ay, circle yan. Sige. Kanta dito eh. Moving. Jai. Tagaran. Yung orange. Well. Gatekeep tan. Pasang marunong na ya. Kanagyanti building. Ito sa tao dito ya. Da dito eh. Di mo ba? Moving. Contact. Ay, da kalaban na. Sige, tan. Pata. Naglibas tan. Allied cluster strike inbound. Moving. Anakit tayo na eh. Orange. Get to the safe zone. Rally on that vehicle. Gift na tayo. Charges set.
Ada bela dito? Nga to? Enemy UAV Dada. overhead. Parachute. Yeah, go. May tao dito yun eh. Moving. Nice. May tao dito ako para station. Dua ito. Now it's a ghost town. Gas is inbound. Marking new safe zone. Your teammates in Ako the good kalaban. place. If they survive, they can redeploy. O yan. Moving. Redeploy to the AO. Friendly loadout drop on the way. Moving. Disregard last. Enemies in the area! Losing ground. Yung mga banda. Sa loadout. Toy. Anti-loadout. Well. Tatawag toy. Ah. Uy! Ada gaya. Enemies in the area! Gas is inbound. Marking new safe zone. Masukak pala yung circle. Ah. Sok pa Kalaban rin. dito. Baka nawanak madamdama. Panakit ta. Kalaban dito. Tin mo lang na ko. Tamis mo yan mo? Marking waypoint. Got gas moving in. Contact! It's all up to you now. Go for the win. Galing. Dua nga ito yung ganito. Eh! 25 remain. Pergak pa iti. Learn from the Pergak lang ko mati plates ka.
Gagang. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Scavenger contract located. Mga pumanawitan. Ang pinanawanan. Uy! What? Yeah. Ibus di plate ko dia. Contact!
I'm driving. Saan magkadwa dito eh. Da. Dua dito eh. Ayaw mo? Waypoint. Okay, blue. Ay, ti scavenger. Tatay. Gas is inbound. Saan mag-load outan? Dito eh. Moving. Moving. Contact. Contact. Moving. Contact. Recon doon sama. One. Tirahin na na. Load out doon. Ano nga balay? Uy, team wipe. Yan, dito eh. Moving. One. Team wipe one. Ay, tayo yan da. Loadout tayo saan. Moving. Loadout tayo saan. Ay, one. Loadout tayo dito yan. Dad. Uy, team wipe na. Team wipe man na. Ay, dama nag-load out dito. Daya. Punta na ngag ko. Loadout. Sige, Kasi kwarta yung sa kapag. Tapos pamana to tapay lang tayo. Ito madayo ito. Dalugan. Loadout drop on the way. Yan ang ikaw. Ingataw? Hindi nga to. Ito yung kapilya. Pilya. Mga Dalugan magawa. dito eh. Pagul. Ati ko, tiruar. Patak sama to. Ito eh. Gagtadan. Setting charge. Wada, dada dyan. Tilugan. Dada pala dyan tilugan. Ijay. Sula dito eh. Moving. Ay, malis da. Hindi ka balay. Rambo.
Gas is closing in. Relocating the safe zone. Down. Isan, down. Ay! I'm taking fire. Diyan na i-switch to barrel gamit ko. Sige, rumor ka. Bomba pan. Sige, patay ma'am. May isa lang rin. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. You can always have a go at these bastards. Kung kayo mabot yan. Give them some choice. Last lang. Smash their opponents in the World Cup. Fight's kicking off. You're up. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the... Ay, malas. You got roughed up in there. We're bringing you home. Not over. Natakot at kayo dito eh. Still by your release. I'll take the wheel. Nag-missile lock. Napatay mo tayo may isa. Diyan na uday. One. Nabali mo na. Well. O daw nga tatiting nga gamin eh. Ay, nag-reload. Oh, ritana. Gatangan. Kasubilan siya yung paltog mo dyan, Sam. Okay. Nangabanda na tayo diyan. Itangabalay mo lang. Haan. Titinig. Blupin. Ulawa mo to. Imalis gamin yung truck eh. Nagluga na gamin. Tawang gamit dato eh. Awan pa. Ada yung second floor. Tachel. May isang loadout yan eh. I'll take the wheel. Kapanam. Loadout. One. Manaw. Isa. Ay, dua. Dua. Fuck it. I'm Mangalakan, partakam. Makalakad, lisan. Ang ina niya. Diyak pa yung maala dyan. Fuck. MP RAM 7 ko. Kayak ko man no. Kagaws kan? Ano ba? Dapat nga nakaalang nga kalaban eh. Baka panalaan maramdaman. Bilin lang ang tirahan nito yun eh.
Gas is closing. Get to the new safe zone. Gas is inbound. Napalakan yata tinga. Daging matang. Daging matang. Daya. Da. We're in safe zone. Watch for enemy. Contact! Da. Tagging helo. Yan eh. Moving. Contact! Pelang ngataray na. Enemy UAV overhead. Nag-UAV. Nakagos kami mata. Dad dito ya. Ay sunod dia. Guys. Dan sa 20 ko. Kasla munisipyo, kasla simbahan. Moske. Moving. Tae. Nakita na kayo lang Get to the ba? new safe zone. Manaw. Duwada, di may sa yung munisipyo. Nataya ko. Ay, somos gami, güey. Somos... Your teammate has entered the gulag. Survive and earn some recognition. Sinimbangan rin di may sa the natay? GNT by station. Tayo lang ang duwan. Di may sa the GNT ko. Katay din nga duwa. Oy. O makortada. Yaman na kortada dyan may isa. Napinte. Diyan dyan na. Agbabakol mo, digay, duwa nga di. Natay tinga to. Nagbabakol daw mga talaga. Ah,
Apandalat kalkalilid doon. Katay. Bali pa ilan napindot ko mo. Nakitutak pa yan. Pandagbilbilid doon. Katay. Bali nga team dito yan. Sa balin. Ha? Diyan na. Gawa mo, buy-buya kanya. Ang garod. Eh, pinatay mo siguro. Ora tatay kedua amat niya may kuasa tatay kanyak. Oh. City circle. Nagkamkan. Identified. Uy! Nay? Itugmam. Itugmam. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Kung wala pa tayong kasama yun sa... Fast. Get to the safe zone. Ako yung kita naman udah mah. Gather the contract located. Maturog doon sapay lang. Urog dan sa kaya. Anda na kaya AMG dito man ta. Ah. Nagaling mo pa iya.
Nagduda. Ano ko? Nagduda. Tatik. Ka. Lima rin lang. Sige, sige, sige. Diyan. Dito yan. Uy, dana nga la. Ngayon. Train station lang. Ngayon, natuya ko. Okay, atoy ako. Abang, sudat to yan. Eliminate all targets in the AO. Loadout tan. Loadout. Dari na tawad to eh. Hey, Kunakat. Ay, nako, Diyos mio. kita na ka? Juan. Iti bato ko ba lang? Ngayon, dadya baba ko. Tarayak ka ro dun. Juan, Taray ko tayo kortan. Juan, Juan na. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Pakapalag-palay lang ah. Nagbita ka na kaornong. Ano nga red box? May salang. Ah, may salam. May salangam na. Dana pilot ko pa yung ako. Dado mga korta. Sakto. 8,000. Easy mami. Teammate is redeploying. Stand by. Dita, papalan tayo saan? Dasilig dito. Yung makita. Ito yun. Vendor here if you need equipment. Vendor marked. Loadout ta dito. Juan, Juan. Natawag to yun sa... Marking waypoint. Yeah. Ikaw likodan garod ng kanto. Heavy loadout drop on the way. Ikaw likod ngayon bagsak. Coordinates marked. Does anyone need this? Dutaw. Ayun na. Ito. Sorry. Dama gamit yung asigo doon. This is the gulag. Partakon. Survive and you can redeploy. Sorry, tama. Wada. Trip. Time for a bit of urgency. Likod to. While you wait, feel free to give these wankers a proper theory. And if you find something to quote, feel free to give them that as well. The fight's begun. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Napuuran. Naglag to. Sending you back to base. Come from the loft. Failure's a proper teacher. Ano dati ko? Anti ka. Okay, guys. Nag-am ko pa.
Insan di Skycob. Apa dia? Automatic lang tanong ko. Ag dire-diretso nga. Nyeri ay. Di handgun nga Skycob, iya. Ay, Psycho? Di Skycob nga handgun. Wan. Awan ti kas ko. Awang kasi mo, di handgun nga 80 nga TV ko ano. Magasin na. Oo, jaga mi nga gusto sa arti ko. Handgun. Bon, awan ti loadout ko nga dahan ka na. Inumpisa ak nga in max out nga in level up J Psycho ngum. Di ko ang ka in nerf damutan. Jak pala nalpas. Kinabayag ko nga nag max out ka. In nerf damutan. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Salamat insan. Mo-Graycon. Komporyo. Ah, Raycon ta? Raycon. Sige. Ang ganda yun. Kill them all. Move to the next area and secure the perimeter. Oh? Bilis. Enemy UAV Anyone overhead. need this? Energy Raycon tayo. Isa pa yan ti Superstorm mo. Ah. Talagang naalatot tayo. Jadi ya. Di recon tayo. Ito naalaga ito. Daga, nalak. Recon? Pain talaga tayo ko dito. Tapi mabait tayo ka.
Agent Rico. Bantayan dan sama. Eh. Jingato, ada jingato. Request recon flyover. UAV entering the AO. Nagadudo mo dito. Ano kadudan? Fiesta. Dahil yung likod ko. Fiesta. Teammate has entered the Reset. gulag. Surviving earns redeployment. Dahil mo yung tipo. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Karayak pa. Tigid. Karayak pa garot. Hamunay nga pagbabaraan sa Daisan. Tumari ka pa lang. No, silo Nice. mabatay, suti patayam. Yan. Aray, Bursyo. Kita gente naggapuan pa. Nih. Nih. This is the gulag. Survive and you can redeploy. Pay attention, you'll be out there soon. While you wait, a proper jeering. And if you find something to throw, feel free to give her that as well. Your teammate got a proper sorting. Sending them home. It's all up to you now. Go for the win. Nalaeng. Go. Get yourself sorted. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Shotgun. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Nih. Got roughed up Imitak mo yung bangir. that one, but we'll come back stronger next time. Tiruan tang muso. Saan? Bimtak mo tang musong ilay. Huwag nga doon. Yan o, si Steely Engine. Wait lang. Nagkasama ka? Then run. May mic. May mic kayo? Foxtrot? Fuck sucks. Yo, Fox. Oh, friend ko to bro. Friend ko to. May mic siya? Yes. Set ko. Mag-GG na. Naset ko pa. Kinabahan ako. Buti yung game nagpinagbigyan pa Get ako. yourself sorted. We'll be deploying shortly. May mic ba si ano? Mga buto, Jerry. Ako nga buto? Ako nga buto? Dito. Oo.
Ayun, okay. Yung ano kasi, yung tunog, yung kanina sa game, ano, parang nasa sea. Yung... Go, fight. Yan. Motherfuckers. Ano? Time's over, mate. You're going to the war zone. Hotdog. Saan tayo, guys? Yung dream ko talaga dream gun ko talaga yung, ano, yung mga nerfs na cartoon nga. Tatry ko lang kung madi-disappoint ako dun Kapag yun, naging paboritong baril ko yung sa palengke na dun. Battle Royale. I'm gonna follow your, puwet. Ba't parang ako noob? Kruger lang ako, kayo mga retreat. Tsaka Chinese na skin. Korean pala. Korean. Ba't Ano parang yun? ba't ayaw mo na gamitin yung C1 mo o Foxtrot? Gustong gamitin ko talaga, pero sabi ng daddy ko, sabi ng dad ko, minura niya lahat ng mga teammates, tsaka ng mga yung mga kalaban, nire-report ka ako Kaya nga ako nabanda yung mura. Objective location. Pero dito, din ako ng MURA. Teka lang, guys, update ko Gaganto lang lang map ako natin. yung Uy! Huwag ka mag-bomb darnam Yung di ako board. mag-bombard, nag-update ko lang yung map natin. Ay, di ba di natin yung nadiretso Hindi ako makaka-update ng map. Position ng bombard. Bro, wait. May Loadout. combat bow dyan. Anyam. Lodi. Loadout na. Lodi. May combat bow ka? Ba't wala? Wala. Minsan wala dito, minsan meron Drop ko na yung pera ko dito. Oh shit. Ba't nag-iba boses mo nga buto? Ako? Iniba ko yung... Parang- Nag-iba ba? Iba. Yung mic ko siguro yun, iba ko. Yung ano. Ano ba boses niya? Ang tagal na. Boses ko parang Leia Salonga. Leia Salonga. Sayangga. Friendly UAV overhead. Bro, I want talaga yung card 2. Pumili kayo ng ano, gonna disappoint ammunition. kasi I'm the great aimer. Kayo. Bibili pa ako munition box. Hindi na. Bibili ako. Kayo. Hindi na? O UAV na lang. UAV na lang, sige. UAV. May bala pala dito. Wala pang, hindi ka siya pera. Ba't walang laman yung ano mo, Pop baril ka mo, na, Aero? Pop. POP ko na. POP ko na yung UAV. Wag na. You are acoustic kid. Ang kalaban? Autistic Ako yung nakita sa UAV. Friendly UAV overhead. Ay, di ko pa pinapop kasi mayroon na akong UAV. Ay! UAV ka na pala ako bumili pa. Losing ground. Okay lang yun. Reserve mo muna yan, Kapag Pax. ka... Ha? Reserve mo muna.
I inspect this PPSH. It's so red. I love it. It's so red. This is a pretty Napulot ako high. ammunition. Identified. Okay na, full na ako. Madaming pulutan rito dito pa. Ano kailangan nyo? AR ba kailangan nyo? Ang dami rito. Ammunition box ako. Kung kailangan niya. Okay na Sige, ako. full pa naman Hindi ako. ko na kailangan. Mamaya. Hindi ko na kailangan. Tara, sa ano? Kaya nga, di maka-upload na. Diba yun dito? Pang quads ba yung resurgence? Kinasama ko kanina si Players Face niya, Obama eh. Nanalo kami ni Face Obama. We, Si Face Kitty yun. Oo nga, Face Obama. Tignan mo. Sumali ka sa akin. Ang lakas nun. Damascus niya na nga SPR niya. Meron siya mic. English siya. English. Ay, hindi. Ingay na ako. Ito yung mas malakas na scope eh. Yung LED. Tara na. Yung malakas na scope. Ano, microflex. Kunin pa rin kalaban ng scavenger. Sige na. Right. Ano? Nabubulol na ako sa salita ko. naka-king. Patrack. Bro, do this para bumilis yung ano mo, takbo mo kagaya kay Swag. Nga pala di mo kaya yung parang mabilis na palit. Kaya mo na. Kaya kaya mapulis na palit pero hindi ko kaya habang nag-ano strike ka. Uy! Ewan. Bro, did you pushing the king? Hindi tayo sa ano. Selfie. Sige isa. Armor box to. Bili na kayo yung selfie nyo kung gusto Alam nyo. nyo ba guys, kapag may Pilipino na may ano, na may clan tag na ganyan, kagaya kay Ero. Ammunition box dito. O money. FB da GG Kaya streamer. yan. Prep nyo, hindi na pa akong Teka. pera dyan. Bili na kayo ng ano nyo. Selfie nyo. Prep. Self-heal. Anong bibili Bili ka ko? self-revive mo, Paxshot. Self-revive mo. Kayo nakabili na ako? Recon tayo. 8 turns cash. Take turn cash to Take turn cash tayo. Dalawa na lang. Inaano nyo yung ammunition box doon sa loob. Ito ko na lang. Ay, Kinuha ko na. Okay. Ayos. Armor box ako. Naka-armor. Papin na lang kung saan tayo. Naka-plato. Recon tayo. yung paborito ko. Skin palagi ako nahuhulog sa ano. Ako. Kaunti pa ako. Plato ah. Uy, ba't ko nahagis yun? May loadout to. Nahagis ko? Ilan? Hindi ko makita. Dalawa. Ano, nandun sila. Sniper. Sniper. Popper. Ay, sniper na Sa taas ng hangar. Take a position airstrike. Banggain mo! For fun! Outfit here! Precision! Precision sa car natin! Okay! Nawala na yung car natin. Bro, we gotta go! Meron pang ibang team. Patay! Nice one.
Thank you, thank you. I saved your life. Thank you. Ayun, wala pa akong ano, satchel nakuha ko. I saved my life. Paktay, wala pa akong ghost, joke lang. Wala akong na-deal na damage. Walang mga pera yon? Bilhin natin. Ay, magulag pa pala eh. Kinuha ko yung pera ng dalawa. Kailangan natin Tara, ng tara. truck eh. Recon. Mas protect yung truck eh. Replace natin yung ano. Ano ba tan? Kanino yan? Walang truck pass. Oo nga. Kanino yung Ako trophy nakuha na system? Recon. Move to the next area and secure the perimeter. Alam nyo ba guys, kapag may regiment tag na GGFD, mayroon cheater doon eh sa regiment na yun. Tagalog, Pilipino yun. Ayun, le-level ko naman din tong baril na tong bunok. Uy, Pusa! tao dito? Bro, wag mo muna wag mo yan, ay. I-heal ka sa ano ni ano eh, sayang na yung ano mo. Oo. Kala ko nandito yung kalaban eh. Meron pa. Sorry. Nasa loadout. Sorry. Don't leave me. Bro, we need practice something little. Bro, yung puso ko parang tumatalbog kasi kinakabahan ako. Okay. Sayang yung mga loadout nila. Hindi na nga. Natapos ba yung recon? Natapos niya. Oo. Pinasabog yata yung Recon eh. Does anyone need this? Hindi yun na ano. Trophy system Tayo, yun. AB. Oh wait, teka lang. May UAV ako. Loob. Lilipat ko sana yung ano eh. Meron pa akong plato. Hoy, wag niyo iwanan. May sakyan. Bili ka ulit. Saan? Ay, okay. Bili ka ulit sa ceiling mo. Bibili ako grade. May UAV na ako. Tara, sa ano tayo? Nasa open tayo. Uy, Uy, baril ko. nasan yung car 98 ko, tol? Nasan yung car 98 ko? Ito. Baril ko. Nagtaka ako po. Ano? Ay, M13. Ano yung M13? May kalaban sa likod ah. Ano ba yan? Nagkapalit ng baril. Sabi ko, pagkapalit ko ng baril, sabi ko, ba't M13? May bumuhay doon ah. Tara. May nag-recon yata. Ay, may kotse rin sa bumuhay. ikot ulit. Uy! Ay, ba't niyo ko iniwan yun? Tara. Ay, batang. Inside the car, not the car, mamamatay Dito. Saan? Wow! Meron doon. Paano sa- man- Sugurin ba natin o magre-recon tayo? Hindi ko yung Tayo. nakita. Follow lang ako. Recon, isang recon pa tapos ano na tayo. Kahit ano ang gagawin na natin. Ah! Dito, bakbakan. Naiwan pa na May tao. Baba. May tao. Ay na. Baba. Ako yung unang tinamaan. Bot trick naman. Ay, ito lang natin mo dito. I'm not gonna push. I got the... mamamatay ako. Luwabad kami. Yung pa pala pinibus nga puto? Dito sa loob Ay, sila. ba't ko napindot? Ba't napindot ko? Kala ko airstrike. Bunak. Okay lang yun. At least may nakita si Led Zepp. Meron ka pang ano, di ba? Meron ka pang UAV, di ba, Foxtrot? Oh, tapos ko na dahil kala ko airstrike. Uy, narinig ko yung termite.
Patay tayo Ay, dyan hello. sa termite. Tutukan tayo. Ano, kung manufacture, sino ka? Sino mo ka? Tara na lang. Oh, Spray I'm gonna... Lala. Huwag ko spray yan. Spray yan rin kita. Uy, sige dito. Bro, don't... Oh, nice. I'm gonna kill them. Hoy. Spray Dear, lang ako nakabuto eh. Eros na ba? Ba't mo kiniis? Kill stealer ka? That's I don't. Ayoko yun. Yun yung ayaw kong... Ay, Oh, sa no. likod ko na. Sayang. I will help you, mate. Where is him? Where the heck? Puro heart na yung nasa pader ah. Huh. Friendly. Gulag loves you. Joseph. Gulag loves you. Oh, she. Nabuto naman. Hanggang ngayon siguro mayroon pa akong spray sa katawan ko. No challenge. Uy, gulag winner oh. Oh, she. Kaya kalaban eh. Waiting for opponent eh. Oh, May shit. napatay ka, Foxtrot. Oo, 2 na. 2 kill. Oh, she. Pwede bang balikan yung loadout dyan? Ay bro, nasan ba? Hotdog naman. Hotdog na Mickey. Uy, tumama ako sa ano, sa may brick. Bro, nasan yung ano ko? Nasan yung car 98 ko? Sorry, nasan yung car 98 kong green? Kinuha yung ano ko. Car 98 ko nga kinuha. Kalaban Car yan. 98 ko. Car 98 ko. Kaya yung shotgun ammo. O, ito. Sa'yo. Full to. Okay na ba? Kaya na lang. Teammate has been Kunin mo cleared na, for kunin mo na. redeployment. 40 to 40. What? Okay na ba dyan? O, meron pa. Okay na. Wala na. Does anyone need this? Sniper. Bounty. Kaya yung sniper ammo. Meron dito. Ito. Hinut ako dyan. Sniper? Ah, yep. Ako Ayan. full ako ng sniper ammo. Nahanap ko lang yung car 98 yung green. Uy, may kalaban. Buka ka na sa akin. Sabi Saan? ko nga, isa pa eh. Somewhere we don't know. Kunin ko itong bounty. Ito kung saan kayo namatay. Target Ay, hindi pala sa inyo to. Ba't namatay uli siya? Ah, hindi. Iba yung tingin ko. Pwede pala tayo bumili ng loadout. Lethals here. Does Ay, anyone need hindi this? pa siya. gas is closing in. Relocating the safe zone. Tayo maka-ghost ano. Nakagos na ako. Kailangan ko rin yung ammo supers ko. Ayaw nga. Tacticals here. Mabilis pumalit. May sakin na ako. Ano yung bumaril sa'yo, Aero? Yung bounty natin nandito lang. Kaliwa. Ah, bakit na natin tina eh. Dito na lang tayo. Gusto niya po? Kunin natin to. Tara. Makakasago pa rin natin yan mamaya. Kung wala pang na ano. May UAV kayo? Wala na ako. Meron dito. Kala ko airstrike. Hello? Law. Ilang tao? Law putot. Ilang tao? Gas moving in. So, pwede nyo nang... Shit. Take your fears, guys. Don't be magulat. You're not in a circle. Let's time to move. Disregard blast. Contact! Parachute na sila.
Ano, mag-advance ba tayo? Sa sila banda. Tayo. Dito? Si Eros nag-push na. Disregard blast. Moving. Wow. Ako sasama ko sa kanya Tara. para protect. Doon tayo. Pwede pala tayo bumili Mamaya- lugi. Meron pera si Foxtrot. Meron dito. Meron dyan. Meron dito. Ah, nasa Okay. taas. Ay, wala. Mamaya na. Sa laban. Down. Down Down yung one, isa. down one. Dalawa na down. Mamaya Nice! may tomato rito ah. Very nice. Meron pa. Crown taran. Oh, Sniper na bilis top. Parang mga... Protect. Protect. May sniper ako. Saan ba yung sniper na yun? Ambush. Safe ako dito pag ma-revive niyo ako. Pero namamatay yung king. Pinaster. Vehicle. Nasaan ka nga, Buto? Dito sa sa corner. Alam pala. Uy, Foxtrot, huwag ka mag-push. Sabi ko eh. Gulag case close. Gulag ka pa naman ako lang. Broke one. Ayos na ba tayo nga, Buto? Your teammate has entered the gulag. Patay mo na ba to? Five minutes and redeploy. Bro, shut up. Loadout drop heading your Focus. way. Degs ako. Oh. May pera ka doon? Baka may pambili. Sa bounty ah. Meron doon, dalawa. Bro, kung isa din ka. Oh. Be advised, your teammates are ass kicked. There are teammates. Sa bounty contract, dalawa. Hit. Ah, Feel ka lang, talo ka magalit. Wala pa I naman want to tayong get pera. the carb too. Wala, zero. Mga namatay Yun dyan. yung ano sa akin. Importante. Wala man lang pera yung mga na. Tumukunin to. Advance. May dalawa dyan, minsan. Ayun o. Kitang-kita. Tara na doon. Sa ano? Rotate na ako sa likod. Oo, sige. Diyan, tama yan. High five! Sakal po tayo na sardinas! Mag-slide ako dun sa main. May isalat pa ako. Uy! Lakas Ang na. ingay! Ang lakas. Habang yung ano mo, jackbotan mo. Ganun ako eh. Meron na kaya dito? Ata. Meron akong cluster strike. Nag-loot ako. Try ko nga. Oh, hindi pa looted. Ay. Uy, Uy! guys. Looted! Ganun nga doon ako biglang babaril sa'yo. Nightmare. Ouch! Na-down ko na yung tatlo. Ano yun? Na-C4 mo? Na-down ko na yung tatlo eh. Sa full kill. Wait guys, Bro, pa-back nga. Ha? Back mo nga. Back. Yun kapag yun yung ginawa mo. Yung play again. Magka-car 98 ako pati calistics. Yung ba yung best gun mo? Hindi. Car 98 pati M19 best ko. M19?
Ako yung best gun ko, dream ko talaga eh. Card 2. Sabihin niya bang okay na? Oo. Tara, G. Nag-G Let's go, na let's bro. go. Hindi, nag-G nga. Nag-G. I really want to get this card to super fast. Bro, max mo na ba yung card to mo? Yes. Ah. Pero di ko na ulit ginamit. Kasi Diyan mo, napakahina. I will watch to how I use card to. Cause I'm the best aimer. Yung ano mo lang, reticle, precision. Baka naman may aimbot ka talaga. Hindi. Nafo-focus talaga ako sa dot na yun. Kung sinabi mo kong aimbot. Hi guys! Kakain po tayo ng sardinas habang naban. Gamitin ko nga yung Amax, malakas pa rin. Pero nagjo-joke lang talaga yung Warzone. Joke yung nerf. Mga buton, PC ka ba? Oo. Ay tayo kapag PS mas matagal eh. Anong mas matagal? Mag-spawn. Watch the skies. Mag-spot? Spawn. Spawn? Di ko ya, same lang, siyempre. Pero sa Tokyo nga eh, ang bagal. Yung mga ibang kakampi ko lang? mga PC. Di kaya. Police Yung na mga... Minsan, nauuna rin yung PS. Minsan, magkasabay pa. Alright, that's enough fucking about. Depende yun kung sino unang mamatay. What do you mean unang namatay? Hindi. Di ba yung pagka-start ng pre-game match? Ano sa fans, gano'n? Oo nga, yung nasa find cash, protect your cash ka pa lang. Sabay Okay kami lang naman ni... okay lang naman kahit di mauna o list eh. Eh kami sabay eh. Eh nakakasalita din si ano eh, si yung Mabuto. Yan tayo? Wala ko sino. Salt line nga tayo, walang tao dyan. Nag-mark lang ako basta eh. Okay, pwede na yan. Yan na yan. Tada yan! Kung mayroon, hindi mayroon. Kung wala. Patayin natin. Ay, ang dami! Nagdugot sa, nagdugot kami ng friend ko, rambulan na lang ng laman namin eh. Puro paluan. Yan, panuhin natin yung arrows. Gota, may sumusunod sa likod mo. Get to work. Rambulan! No way. Yes way. No way daw, sabi ng kalaban ko. Yes way. Meron pa rito. Ubod ka na ito. Woo! May most wanted pa kayo natin. Bro, paano mo nakuha yung carb to? Saan yung ano? Di ba yung Tumatakbo bagong dito eh. labas pa nun? Wala. Binili mo? Kinuha ko lang ng normal.
binili mo muna yung bundle niya bago mo kinuha. Yes. Eh, yun yung Ano, gusto ko. ginawa ko sa mga ESP. Venga tu madre, güey. Yes. Diyan lang ako sa dulo ng mapa. Tapos, napatay yung ESP. But how? Drop ka lang, punta ka sa Plunder, tapos drop ka lang sa pinakadulo ng map. Mga ESK doon. Pero there's no May tao sa loadout. Ay, sa ano to? Scavenger. kapag isang ano naman, Tapusin mo natin yan. Pag isa ng AFK o walang AFK, edi libulit ako, tapos sana pa ako match ulit. wow. Inner, May isa pa. Sa loob. Ang gasoline station. Wala. Lumabas. O, meron pa isa? Ayan dito. Oh, ayun. O, meron sa dito. pistola, güey. Sa dito, naka-McLean. May isa pa. nakaline. Paano ba Naka-McLean niya, naka-McLean. Paano ba nagsasalita si McLean? Hindi ko pa alam eh. Si McLean. Taas. Taas, meron, taas. Uy, ni-spray lang ng loko-lokon to. On your feet. On your paa daw. Oh, wala. Namatay na yata. Teammate has been cleared for redeployment. Yung nasa taas. Patay niyo. Baka nakadapa lang yun dyan. Galing ako sa Sabi ng taas ghost, eh. what the bomb? What the bomb? What the bob? Nasaan pa ba? Galing ako sa roof eh. Wala akong makita. Kaya tumakbo na yun. Puro ibon lang nakikita ko. Ang mga ibon ang Kailangan ba dito? lumilipad ay mahal ng Diyos. Yung mga ibang animal, di tayo mahal ng Diyos, pare. Eagle tayo. Pwede na ata mag-loading. Di pa. Di pa. Pa pala well looted to. Kunin ko tong ano. Scavenger. Dito yan pupunta sa aray. Aray. Sobrang sakit. Contract updated. Yep. Sa sakit. Punta tayo sa sakit. Punta ba natin? Tara. Ay, hindi. Huwag Kakabili natin ng dito, puntahin. Para makapag-load up na tayo. Kirapan dun sa bike station communal. Kakabili lang. Campground din tong aray na to. Aray ko po. Akan sa atin. Tingnan mo. Akan sa atin. Ayan na. Tara, loading. Mag-ano ka na lang. Mag-share ka na lang ng ano. Ng ilang plates sa akin. Oh. Kulang kasi ako. Kala ko bye. Loot and unbox pala yun. Bye. Tara, balik tayo sa gas. Sabihin. Aksyon. Tara. Babay Malapit. na kayo. Tingnan tayo sa gasoline, may kakabili ng kakampay kanina dito. Yan tayo? Kunin ko lang yung truck. Wag, may Kunin ko lang yung kalaban nga dyan. May kakabili. Saan tayo bibili? Date sa ano? Huwag tayo dyan. Kunin ko lang tong truck. Vendor here. Guys, drain up. Kinuha nyo ba yung pera kong drain up? Eh. Walang kumuha. Drinap. Tama ba, drain up?
yung pera ko, Drinap. Bro, Hindi mo yata na-pin eh. Huwag ka muna pera ko mo. Kunin mo. Wala. Kaya. Nakuha niyo ata eh. Hindi naman ako hindi ko naman siya pinurpose ng drop. Pero wala siya. Nakuha mo ata nga buto. Ay, may ano dito. Enemy traps. Loadout drop headed your way. Oh. Wala na, hindi na gumagana yung glitch. Ayos na. Ayos! Eh, dapat Ayun. nilagay mo sa likod ng drop. Anyone needs this? Sabi ko. Ay! May tao sa stadium. Talis 6 is May back. tao sa stadium. Copy. You want push? Tara. Iwan na tayo. Ito dito. Take the drive. Enemy team is tracking your location. Loadout drop headed your way. May mag-ghost muna bago tayo mag-push. Dalawa. Kaya na. Hindi na ako mag-ghost. Kailangan ko yung restock first ko. Gas is closing. Get to the new safe zone. Yung bounty. Kalaban dun sa free. May kalaban kayo dyan? Dalawa. Isang down. Hinihil nila. Na-finish ko down mo, Tol. Nag-rock ko yung isa. Nasunod ko yung down ko. Hindi na sinatamaan yung isa. Target down. Tatlo sila dun, Kunin ko yung bounty. To eliminate the bounty target. Your teammate's done in. Returning to base. Tayo ko lang ng bato. Ako nakakit dyan. Lakas ng recall na na. Ano mo baril mo? Yung RAM 720. Pag hindi ko kasi minamount eh. Lakas ng recall. Parang 7. Taas talaga recall niya. Pataas. Ninerf red ba yan? Dati wala yung recall eh. Meron pa Ay, rin kulang yung pera. Loot lang ako. Ako rin. Tayo. Wala na, na-patch na nga. Mga BOG. May pera dito. Ayan, Pakrat, bilhin mo na siya. Nasaan ba eh? Dito. May sasakyan na tumigil eh. May bibili. Hintay muna natin. Umalis. May nating bibili. Dito. Bilhin mo na kayo, bilhin mo na siya, Pax. Pwede pa tayong tumambay dito eh. Tara. Huwag niyo barilin. Enemy UAV overhead. If you want to leave. Nag-iisa lang siya. Wala siyang pasahero. We will see. Magkocross pa tayo sa ano? Magkocross pa tayo. Pula ko lahat ng amo. Wala dito. Yung Huwag na kayo, rocket clear lang dito. yung launcher. May sakyan. May bounty, nandito lang ah. Sige po. Nabaril ako. Kinuha mo pera ka, ha? Stay alert and silence. Ay, nga, kita ko na siya. Ay!
Pakitin mo lang Mission Reds. failed. Found. Oh, may aimbot. Sana di ako mataman. Hindi naman nito. Ilan sila? Ilan sila? May aimbot ato yung Double kapatid kill nila. sila. Apat. Ilan? Apat yata. Meron sa taas, meron sa baba. Grabe naman If yun. you survive, you earn your freedom. Parang may aimbot yung isa. Yung naka-normal skin. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom. Ba, nandyan sa ano mo? Ah! We're bringing you home. Harapan mo na. If your team has the cash, they can pay for your release. Shut up, shut up. Come back stronger next time. Ay, naku. GG Bagal dyan ang FD. bagal dyan mag-game. Cheater ata yung naka-default skin ni aimbot. Last game muna ako. Sige, sige. And... Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Contact! Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Kaya naman, Ayaw. Mark. Battle Kaya Royale. naman, Mark. Kaya naman, Mark. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Recon ba? Recon? Bro, you got mute, guys. Gusto niyo dito? Bro, Tara. do you got mute? Ba't ako napadrop? Train tayo, train. Sa train mismo ah. Hindi sa train station. Ah, sa train na ano? Kala ko train na train. Ah sige, dyan na lang tayo, train station. Yoko nga. Wala ka. Train Doon na, ako. doon na tayo sa train. Doon na. Ah, sa train na lang. Oh. Sige, sige, sige. Get train station kayo.
Naunahan tayo yata. Targets are up. Get to work. I'm getting Rick rolling. Atang, ilang yan. To the gulag. If you survive, you earn your freedom. Dali ako dun ah. Have a fight here. Ayun ka lang na-recognize, hiwa-hiwalay pa tayong lahat. Ay, nag-escape pa nga ako. Ah! Nag-escape pa nga ako. Kicking off. While you wait, feel free to give these wankers a proper cheer. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Gusto ko na talaga kunin. Gusto ko na talagang kunin na talaga yung card to. Shut up, shut up. Time for a bit of urgent. Abangan ko yan dito. You're up next. Meron man tao sa train? Listen up, soldier. Mayroon, First ano time eh, lang ako tatlo eh. nanalo sa ano. Pero, nadaan ko yung isa. You're up, soldier. First time ako nanalo sa lahat. Pero isang pang picture. Your teammates. Nakuha mo yung Pero train? isang pang picture. Yung kalaban, yung gesture ng kalaban sa gulag, meron siyang pang picture. Anong picture? Yung picture, yung parang gamit kamay. Dito na tayo? Hindi na natin makuha yung ano May eh. ganyan siya. Oh. Yung train eh. Kinuha na ng kalaban? Nice ah. Paano nila nakuha yung train? Hinawak ng kamay. Ilot. Kinuha yung train. Oo nga. Ilot nila yung train. Sayang nga. Ang dami nga dun eh. Pinarga. Reach ka na agad dun. Basta naman sa bolt, click na agad. Pero ito. Oo nga. Volt lang yung malakas. Doon na sila nagbabangk. Sila ano. Sineswag. Walang. Oh. Dozy. Swag yun. Face Lucy pangalan niya sa laro eh. Oo nga. Pag nga pangalan niya sa YouTube. Enemy UAV overhead. Niloot mo na pala hindi. Nagpapafull ako ng... Ay, ano ka Parang pala? buhayin natin siya na. Shut up, May shut up. may Yung... crack. Meron nag-UAV. Kala ko buhay ka pa. Isa lang ba siya? Meron dito. Isa lang yata eh. Dali pa kami. May kasama yan. MG pa yung nagamit ko. Ano na lang ang pag-asa, Insan? Makakapatay ka ba? Kunin natin to. Mapapatay ka ba ng gulag ano? Yun no? Ganda ng kulay oh. Rainbow. Try mo nga uli. Panalo yung in-sprayan mo. Ay, double magnum pa. Worst gun. Curse gun nga. Sa gilid mo. Uy! Ay!
Gago. Hindi ko nakita, sorry. One shot. Isa pa. Ahead. Isang last game pa. Last game ko na talaga. Kobe. Sino si Kobe? Ba't nandito sa party natin? Hindi, wala yun sa party natin. Ano lang yan, kalaban yun na nanalo. Yung kalaban na kinalaban ni Eros. Nanalo sa dulo. Ba't nagsalita? Bigla lang nagsalita sa atin. English eh. Narinig ko lang. Sabi daw yes. Dahil napatay, diba? Gusto ko na kaunin yung gusto ko na kunin. Part 2. Edi hanap ko ng Plunder, tas punta ko sa AFK. Paano kapag walang AFK sa every lobby? Meron yun, impus. Bihira lang walang AFK. Dami nag-AFK. Nakita ko nga video eh. BR, 10 AFK. Huwag na lang, kayo na lang para madali. Mamaya may kalabang pumunta dun, madamay pa ako eh. Ganun talaga, may kalaban talagang pupunta doon. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Yan, ulitin natin. You've got gas closing in fast. Okay, iba na. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Dito tayo. Yan, wala pa naman lakas, joke lang. Yan, train station na. Isa lang yung pumunta. Umiyak yan. Isa lang oh. Iyak yan. Patay na agad. Tayo nyo na yan. Dalawa. Mag-isa lang. Dalawa. Ay, tatlo. Naging tatlo. Ay, Ano? apat. Eliminate all targets in the AO. Move to the next Ay, lima. Secure the perimeter. Trophy system deployed. Trophy system kagad. Ano? Tara na sa train station. narinig ko yun, Daming pera yan. Be advised, enemy team is tracking your location. Naiihi ako. Sabi mo may apat dito, no? UAV overhead. Saan na yung rose na yan? Hinahanap ba ako? Hide and seek kami
Hide and seek. Hide and seek. Let's play hide and seek. Ana. PSH. Ano yung boxer to? Carb 2. Okay. Ang nga yun eh. Teka. Recon, wag ka muna Naglulot ako. Uy, ba't nawala? Ala, binabaril ako. Ayun. Naka-AK, tama yung pangrinig ko. Gas mas dito. Ay no, AK. Taking shots here. Okay na yan. Kaya. Daming pera ni nga buto. Ang naglot dito eh. May kalaban. Patay. Ginagawa mo, nagulat pa yun. Pagod ko na loadout. Dadaling ko sa inyo. Friendly UAV overhead. 3, 4. 4. Mate has entered the gulag. Surviving earns redeployment. Gas is moving. Namatay si Paxson. Loadout drop inbound. Paano magpa-practice mong aim? Wala kang barrel dito eh. Iniwan akong pera doon pag... Ito bro. Shut up. Teammate redeploying to the AO. Kumunta sa akin, day. What the heck? Boses na babae, day. UAV overhead. Oh, yeah. Contract failed. Stand down. Tingin pera, bibila ko UAV. Alam mo ba, guys? Alam nyo ba, guys? Pera. May secret si Ghost. 'Di ba may pistol siya sa ano niya? Sa Friendly UAV overhead. sa pistol niya. Kalaban dito. Kapag umaakyat ka, 'di ba nagla-ladder ka? Yung inubos mo bala ng ano mo, ng pistol mo. Tsaka kapag naubos yung pinalit niya sa M19. Meron dyan. Dito. Ah, Nandito na. Sa ano. munition box, meron kayo? Negative. Laban niya ata May sila. munition box. Oh, yeah. Does anyone need this? Okay, 90. Steely 30 plus 30.
30 plus 30. 60. 60. Okay. Oh yeah. Off you go. Oh, oh, oh. Oh, wow, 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 wow. Nagdadodge follow ko. Ang ingay sa labas. Mga parang ano, mga Sa gitna na tayo ah. parang Nagkakamp na itong mga to kinakatay eh. na ano, pig. Gitna na nga tayo, no? Almost. Enemy UAV overhead. Tabuto. Does anyone need Ay, this? sabihin na. Disregard last. Doon ang gitna. Baril Does mo anyone sa need salamin. this? Yan sa recon na yun. Gusto yung baril mo sa salamin. Troops in contact. Mabuto. Mabuto. Tingin ka sa akin. Tingin ka sa akin. Friendly loadout drop on the way. Sakto yung kamay ko sa ulo. Tingnan mo. Diba? Sir, what do we do? What do we do? What do we do? Safe zone relocated. Kape. Oh, may loadout pala siya eh. Si Foxtrot eh. Tara, ghost tayo bago tayo mag-camp. Miss ko pala akong mabuto. Eh? Spray mo. Kung dito, sprayan din kita. May accident lang. Liga dito. Liga dito. Sprayan kita. Taas pa talaga yan, no? Ay, kalaban. Nice. Uy. Idol. Naka-rose black. Naka-rose black. Naka-ghost na kaya? Hindi. Hindi ako mag-ghost. I will never ever ghost. Meron dito. Ang inang yan. Pinakataas. Oh, nagka-camp. Isang factor. Pamark. Hindi ka na ma-mark na patay na ako. If you survive, you earn your Nasa free. gulag na ako. Wait for your turn. Meron sa taas ah. Patay na yung nasa taas. Nice. Listen up, soldier. Win Precision here, airstrike return ako to the doon. front line. But if you lose, Patay na. Kunin niyo yung pera ni Foxtrot oh. Paano doon, ano, Eros? this fucker out. Gave him a proper stand by for Nakuha niyo yung pera ni Foxtrot? Okay. Ay? Wala nang tao dyan ah. What's up, homie? Bakit? Ano ba ginawa ko? No. Cheater ka pala, Eros eh. Sorry. Ba't ako magagamit ng chip? Wow. Oh, yeah. Hostile vehicle spotted. Nice. Lo! Hindi ako cheater. Hindi ako cheater. Maganda lang gaming chair niya. Maganda lang gaming chair niya kaya tumatama. Kung cheater ako, hindi sana nanalo tayo kanina pa. Maganda lang nga ang gaming chair niya. Kaya maganda aim. Sa maganda gaming chair, maganda aim. Sa ano? Sa recon. Ang recon para ano? Hindi pa pala ako nakapag-ghost.
Oh, wala pa pala si ano, hindi nyo pa binibili. Si Steely. Ay, si Foxtrot. Ah, nga pala, may pera ako. Pag yan, magpatay mo na naman. Oh shit. Oh, sabi sa'yo eh. Kung cheater ako, ba't pa ako mamamatay? Enemy UAV overhead. Oh! Napatay ko siya ng precision ko. Surviving earns Oh, yun. Nice one, nice one. Sumabog yung chopper niya. Bili mo na si ano. Pwedeng ko kayong Meron pa, meron pa. Biligin na si Foxtrot. Pinagsasabing cheater ako. Uy. Dali ako ah. May kalaban ka dyan na. Ano. Ay. your teammates down in. Shit. Returning to base. Dead sound. Kahit ay, bibili ko kayong dalawa eh. Ay, tayo. Hinugod ako dito. Ay. Meron pa ako. Silly engine na lang palang ano. Boy. Ano yun? Patay ako mamamatay. We lost that one. Come back strong. Ayun, bukas ulit ako. Mga lods. Yeah. Sige, Insan. Bukas ulit. Sige, Insan. Sige.